Sa bali pa nga report, ang sagsaganan ti pagudpod para ti maangay a Cristo Rey, iti sa marano abulan ti Nobyembre apo. Ayan, nailangitan Kristo nga ari. Anak ko ma, kat iso ti ari kadagiti so amin nga ari mga idol. Amente man deti na nakamat na report. Kuna ni idol din sa tayo, nasanto anak ka na yan, agsingsing petak, agsingsing pet mutin eh. Pati te report na kat, agsingsing pet pa yan. Ente man, oray si ka? Jesus reigns. Oh, Jesus reigns sumot kanya ma. Okay. Ente man naman, deti na nakamat report, ente jay pagod food. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Excited dito ako po Ilocos Norte, gaputo na pili iti Ilida, napaka-angayan iti Cristo Rey, ito ba nga November 23. Nasa dito ni Mayor Rafi Benemerito, gaputo siya nag-host, iti reto nga panag Cristo Rey, iti reto mga bulan iti November. In baga na, anarugumitan iti panaki-sarita na, kada iti technical working group, para palang iti plano, iti panampasang ba iti nasorok, 2,000 mga itireto ni naklang event, manipod iti Diocese of Blawag. In baga na, apakalayawan ti pamilyada, gabutan di mother na ng Dr. Thelma Benemerito, iti napiling Hermana Mayor, iti Cristo Rey, Christ the King celebration, into no mga bulan iti Nobyembre. Kasi man, iti panagtarika ti Mayor ng panagyaman na, iti Diocese, gabuti panakapili, iti ilipagod ngakos, iti reto yung natawin. Every day or yesterday, we had a meeting with the technical working group or yung team natin na mag-handle sa Charisma King and then mag-identify yung mga routes natin, yung mga parking area natin, yung mga celebration. And then we have already coordinated with the different personnel, the PLT, the NAIS, the DFT, the Bosker, and administrative, so kasama naman tayo. And of course, the barangay. And yan ang mga tinap natin na tutulong dito sa Christ the King celebration kasi by November, last week, third week, last week na November. So hopefully, all this celebration na tayo. Expected na dito sa event. Ang sabi hapon is around 13,000 daw ang estimated, baka more than. But we're just preparing kung ano man yung worst case scenario para at least makapag-prepare na yun. So si Mother John sa ang napiling Hermana Mayor, what's yung paghanda rin? Well, may mga requests and hopefully we can be able to help out and improve them on yung mga kailangan. Especially sa mga pagkain, ano man ang mga request nila. Si Mami kasi, maraming kaibiganted ng mga parang talagang very religious. Although tumatanda na, medyo natin na medyo may pagkain sa mga magagalitin din. But she's a very religious person. Naman, Idol Bernard, ang ati mother na, ng dating RHO Officer Dr. Thelma Benemerito, talagang very religious, inang tao iti hindi pa nagdugdugan iti mismo nga pagtingan dagat very thankful ni Dr. Thelma, kaputa isunat na pili, ng Hermana Mayor, iti Christ the King celebration. Ang tao nag-unay, napili ako niya mag-Hermana Mayor, hindi masabot ko mga datayo amin, mangrambak amin kayo, dito ipagutong sinopte. Wala akong masabing basta we try our best to do something good for the church. Yan lang, wala akong masabi. Every day naman ako nag-pray, nag-gadget on Sipura. Na lahat ng mga tao, na ano natin, mabigyan natin ng ano nila, kasapunan nila, sa bahay nila, sa ano nila. Basta yun ang wish ko. To have a very peaceful town, peaceful ang ano natin, Pilipinas, lahat ng Pilipino. Masapon ko nagdayo kay Apo Diyos. Yung awis, iti pagkutput Idol Bernard, iti panakikoopera, iti kabarangayan da, kailiyan da, para palang sa ito parang sangili, iti devotees, iti Christ the King, ito mga bulan ti Nobyembre. Lamag palang manibot, iti pagkutput, yung gatlina na Idol Dennis Galicio, at Areves.